So for today's video vlog nga mga sir ay may binili nga pala tayong accessories para sa Honda Click version 3 natin. So bali ito pa yung isang motor natin na kulay pula, tapos yung Honda Click natin na kulay gray, no. So ito pala yung binili natin na mushroom filter. So universal po ito mga sir. At tag na 95 pesos lang ito sa Shopee, no. So yung brand niya ay Shark King. So pang carburetor po ito, pero ilalagay natin siya dito sa may filter ng CVT natin, no. Tapos may binili rin pala tayong anong tawag dito, yung accessories din para dun sa may drain hose filter ng CVT natin. So galing pa ng Indonesia to at tagwa 136 pesos siya mga sir, no. So kung gusto ninyong bumili mga sir ay meron po tayong idadrop na link ng mushroom filter tsaka yung 2 pieces tube drain hose filter CNC dito sa CVT natin, no. So dagdag forma na rin yan. So yung tema kasi natin dito ay black and red. At bago tayo magsimula mga sir, kung bago pa lang kayo sa aking munting channel ay huwag niyo sana kakalimutan na i-subscribe yung channel natin and i-click yung notification bell para sa tuwing nag-upload po tayo ay lagi kayong ma-notify at lagi kayong updated. At simulan na natin. So ito muna yung ikakabit natin, yung drain plug hose. So dito tinanggal na natin yung stock nya. So dito natin siya ilalagay mga sir. Ayan. So dito nyo po ilalagay yan. So kailangan lang natin ng plies para ma-install natin itong drain plug hose dito. So ito po kasi yung magsisilbing lock nya, itong clip hose. Ayan. So bale ipapakabit ko na lang sa pinsan ko para matuto silang magkalas kabit. Ayan, so sila na yung mga pinagkakalag ko, no, tsaka pinag-install ko. So ayan, install na natin. So na ipapasok nyo muna yung hose dito. Tapos papaluwagin nyo yung clip hose. Pagka nahirapan kayo, gumamit kayo ng plies kasi medyo matigas po yung clip hose. So ayan, ganyan na yung magiging itsura niya mga sir. Dagdag forma, no. Ayan. So kung mahilig kayong magpa-forma tapos mahilig kayong mag combination ng mga kulay sa mga accessories, pwedeng nyong ilagay itong CNC drain plug hose. So ayan, 100, magkano to? 136 pesos lang, no. Free shipping na rin siya mga sir. Tapos ang sunod naman natin gagawin dito mga sir ay i-install na natin itong mushroom filter dito sa may CVT nya, no, sa may air filter. Tatanggalin natin ito. So ang kagandahan kasi dito, parang pangdagdag din siya ng top speed. So malakas yung arangkada niya mga sir. Nasubukan na namin to. So ngayon susubukan lang ulit natin. Pag nakabit na natin ito, magta top speed tayo, no. So bale yung panggilid pa lang nito ay all stock. Tapos yung center spring tsaka clutch spring ay naka 1K RPM. Tapos yung ply ball ay naka 13 grams. So bale meron din pala tayong previous vlog nyan. Panoorin nyo na lang mga sir. So dito kumuha lang kayo ng screwdriver. Tapos tanggalin nyo lahat yung mga bolts dyan na nakalock dito sa may air filter cover natin. So yun mga sir, pagka natanggal nyo na lahat ng bolts dito ay pwede nyo nang tanggalin yung air filter cover, no. So bale ito siya. Ayan. So pagka gusto nyong ikabit yung filter cover, pwede nyong tanggalin to mamaya, no. Ayan, natatanggal siya.
para hindi siya tatama siguro dito mamaya, no? Ayan, para malinis tignan. Tapos ito, tanggalin na natin. Madali lang naman yan. Hugutin nyo lang yan dyan. And then, ikakabit na natin itong universal na mushroom filter. So, bali, meron siyang lock dito. So, papaluwagan lang natin siya para ma-install natin siya dito. Ayan, ganyan yung magiging itsura niya. Ayan, hanapan nyo na lang ng magandang pwesto, no? So, mararamdaman ninyo yung performance nito. Tapos, mag-iiba yung tunog niya, mga sir. Maganda nga rito, mag ram air sana tayo. Pero, in the future vlog natin, siguro papalitan natin ng ram air to. Yung tubo na mahaba. Para magandang tignan. Ayan, so bali, pagka naigpitan nyo ng mga sir, pwede nyo nang ikabit to, no? Ayan. So, nasa sa inyo na lang kung gusto nyo ikabit to para safe pa rin siya kapag ka tag-ulan, no? So ngayon, ganyan na muna siguro. Try nating mag sound check. Sige, sound check muna. Sige, bomba. Ng tunog, no? Para kang tambutso rin. Kahit na nakakabit to, may ganyan pa rin tunog niya, no? Maingay pa rin siya, eh. Kasi may butas dito, maririnig pa rin, no? So ayan, dito magta-top speed tayo. Try natin mag-top speed kung madadagdagan yung performance niya. Siguro +5 yung madadagdag siguro dito. So, depende na rin sa weather condition kung mahangin, no? Ilan na yung top speed nito nung nakaraan? Yung 1? Yung binlog natin. 1? Hindi, yung wala pa to. 115. So, depende siguro yan, no? So, siguro madadagdagan ng 3 or 5 yung speed natin, no? So, depende na rin kasi yan sa set ng panggilid ninyo. Ayan, so depende rin sa daan. Dapat diretso, no? Tsaka mahaba. So, magta-top speed na tayo. So, tignan muna natin yung arangkada niya pagka nakasakay. So, yung bobomba-bomba ka para makita ninyo yung tindig niya rin, no? Yung binibiglangan. Atras yawa. Pakita lang natin yung tunog. Tsaka yung arangkada niya, oh. Parang may walay yung driver sa motor. Yan. Oh, parang umangat yung harap, no. Biglayin mo nga. Hinangat mo naman. Hindi na sila maniniwala dyan. Kaya ulitin mo yung normal lang. Ayan, parang lumakas yung arangkada niya, mga sir. So ngayon, magta-top speed na tayo. Sa setup lang natin yung camera natin sa helmet. Mga sir, nakasetup na yung camera natin. Ayan, magta-top speed na tayo. Lakas, oh. All scam. Okay. Lakas ng tunog.
So ngayon nga mga sir, nakauwi na tayo. So kung mapapansin niyo sa video natin, yung road condition ay hindi maganda, no? So medyo malubak-lubak, tsaka maraming mga butas, hindi ganong maganda yung dinaanan natin. Pero makikita ninyo doon, yung pagpihit natin sa throttle, so may natitira pang 1/4, so hindi pa siya ganong sagad. Tsaka mabilis siyang mag 100 kilometers per hour. So yun yung advantage niya kapag naka mushroom air filter tayo. Pagka stuck yung filter, so matagal niyang makuha yung 100. So kailangan ipipiga mo pa ng sagad, no? Para sumagad ng 100 plus. So dito 106 yung takbo niya, yung top speed natin. So hindi muna natin ganong tinap speed kasi pangit nga yung daan, tapos may mga dumadaan pang kasabayan natin. Kung nakasubaybay po kayo, kayang-kaya nitong mag 116 na kilometers per hour yung top speed niya. So mapapanood nyo po yung previous mga vlog natin dyan. May mga ginagawa po tayong comparison, Honda Click version 3 na naka spring, tapos versus Honda Click B3 din na naka remap, no, pero all stock yung panggilid. Pero itong setup natin nagwa 116 po siya. So dito maganda po yung performance nitong mushroom air filter. So try ninyo mga sir, wala naman mawawala. Kung medyo nagtitipid kayo sa budget, 95 pesos lang naman yung gagastusin ninyo. Tsaka wala namang kaso yan sa makina dahil wala namang papasok na alikabok dito kasi meron po tayong nilagay na filter din. So walang papasok dyan. So ang ginawa kasi natin dito, pinalitan lang natin yung filter, no? So ang gawin nyo na lang, lagay nyo na lang din yung takip dito, yung cover nya, para hindi po siya pasukan ng tubig. At kung meron po kayong napansin na mali sa mga sinabi ko mga sir, pwede nyo pong sabihin dyan sa comment section, pati yung mga suggestion ninyo para mabasa rin namin, pati yung mga iba pang nanonood, no? So kung gusto nyo po akong itama, pwede nyo rin po akong itama para malaman ko rin po yung mga iba pang mga sinasabi ninyong suggestion, no? So tatanggapin po natin lahat yan, yung mga opinion ninyo. So kung may mga gusto pa po kayong ipagawa, kasi ito requested video lang ito, so tinry natin para mapakita natin. So nag-experiment lang din tayo mga sir, no? So yan, kapag gusto ninyong umorder mga sir, maglalagay po tayo ng link sa baba, sa pin comment at dyan sa description box kapag gusto ninyong bumili. So ito for experiment use lang tong ginawa natin. So kayo na pong bahalang humusga at kung gusto po ninyong gayahin mga sir, no? At dito na nga po magtatapos yung video vlog experiment natin sa Honda Click B3 gamit yung mushroom filter. At wag nyo sana nakakalimutan na mag-subscribe sa channel natin and i-click yung notification bell para sa tuwing nag-upload po tayo ay lagi kayong ma-notify at lagi kayong updated. And thanks for watching. I know